Princess ko, man, nagito lang di ispilaan niya, takip ko naman. Okay? Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Princess Ann Nabida Cadusio. 4 na taong gulang, nag-aaral sa Barangay Magsaysay Daycare Center. Ako reduction po ay reduction. tutula. Karapatan ng bata. Wow. Kami reduction. ang biyaya ng may kapal. Mga batang nilikha ng pagmamahal. Reduction. Ang bawat bata ay may karapatang pinapahalagahan. Ang lahat ng bata dito sa ating mundo ang may karapatang dapat respeto, kalinga, laban sa kapabayaan, alina't buksan ang pintuan ng pag-asa ng bayan, ipaglaban ang karapatan ng bawat kabataan. Mabuti man o kayo manggi, mahirap man o may kaya, bawat bata ay may pangarap sa buhay na maging malaya, na makamit ang edukasyon na kailangan. Mga karapatan para sa kapakanan ay lamang salamin ng sanlibutan. Kaya kaming kabataan ang pag-asa ng bayan. Nagdila, lain na di talaga, nagatindog ko naman. Mayroon kayong isa. Mayroon pa. Ano ko Ilocano, arito ni Artuyak manan nga dalaw daw ti suportayo kanya. Dayti content ko na magustuhan nyo. I-like, share and follow, i-subscribe yun man ijay YouTube channel, Facebook, Milit Vlog ijay, kan ijay YouTube, Antimilit. Kat ado nga salamat kanyayo apo, dahito nga content ko kat magustuhan nyo ko ma. Salamat.